Hello at welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon, meron akong guest. Ang guest ko ay walang iba kundi si Mayor ulit. Napaka-supportive na si Mayor. So, Tsaka si Pumpkin. tsaka si Pumpkin yung nandito. Ang gagawin namin ngayon, since wala kami magawa ngayon, sasabi ko, pwede bang, itry natin yung binili natin na airbrush. So, ito yung binili ko online na airbrush. Ayan. GLAMBOX. It's a GLAMBOX na airbrush. So, nabili ko siya during a sale sa Beauty M&L. So, merong shade kasi na dark. First step na gagawin is, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung airbrush. So, si Mayor ang lalagyan natin ng sample natin si Mayor. Kailangan mo maglagay pala ng moisturizer. Okay. Ito. Ba't ako maglalagay? Lagyan mo yung mukha mo. Dapat ikaw kasi ikaw ano. Ilagyan mo na. Ito ko. Moisturize. So, habang ginagawa niya yan, prepare muna natin to. So, nakuha ko yung airbrush na to during the sales sa Beauty M&L. So, try na lang natin para masulit naman at magamit ni Mayor yung part ng niya, contribution niya sa kalokohan ko. So, ngayon, tapos na siyang mamaya muna. Ngayon, lalagay mo is this one, primer. So, tapos na tayo sa moisturizer. Tapos na tayo, ngayon, this time is ang primer. Small amount. Lagay natin sa and before, so meron siyang mga spots sa mukha. Ito yung mukha ni Mayor before applying yung So, so merong apat na shades kasama yung binili ko na airbrush. So, ito yung parang darkest, I think, darkest shade na kasama Saint Tropez na shade. So, ayan. So, ang gagawin is, lalagay natin siya dito sa parang gun, airbrush gun. So, sabi sa directions, 3 to 5 drops. Push natin itong may button dito. Yan. Tsaka may 3 levels pala siya kung gaano kalakas yung air na ibubuga niya. So, merong low, may medium, tsaka may high. So, try muna natin sa low. Meron din palang kasama siyang mga thinner. Kasi sa thinner, meron din siyang kasamang blush on. Try lang natin ang foundation. So, try natin. Dapat siya, away from the, So, try natin dito sa kabila. Sa kabila muna kung yung effect niya versus sa kabila na walang makeup. So, ipihit lang tong parang button na to. Then, mga ilang inches ba to? Mga 5 inches away.
instantly natabunan yung makikita nyo na natabunan yung mga dark spots niya kanina compared dito sa kabila. Diba? Aha. Again. So, if wala na, if ubos na siya, pwede nyo lagyan ulit. Tsaka, depende din kung gano'n nyo kakapal na Or I think that is better than wala kanina. So, try natin yung kabila. Dapat pala pag nagaganito kayo, walang hangin kasi nililipad yung product if may hangin. So first layer pa lang. So depende sa inyo kung gano'n nyo dami gustong lagyan. So i-try pa natin yung ibang parts ng face like the forehead and yung nose. So lagyan nyo pa rin ng gano'n. Pwede din, para kung hindi nyo gustong masyadong thick, lagyan nyo din siya ng thinner. Ayos ka na. Yan, so, mga 3 drops, ayos na yan. So, usually, ang airbrush ay ginagamit siya for like mga professional makeup artists. Usually ginagamit siya sa mga wedding, ganun. I am not a professional makeup artist, but I am an enthusiast. So, madalas, gusto kong i-try, compare siya. Kung ano ba yung, maganda ba talaga ang effect ng airbrush compared sa natural na use the conventional way. Ayan. So, malamang din na hindi ito shade ni Mayor. So, pero so far, hindi naman siya sobrang puti sa mukha niya. Ayos lang din. Mabilis naman maubos. So, ganun. Mabilis pala siyang maubos. Pero ayos lang kasi hindi ka naman madalas gagamitin ang shade na to. This is a bit dark for me. So, try natin. And so, instantly, natatabunan siya. Kasi ganun naman yung mga foundation talaga. Tinatabunan yung mga blemishes. However, this time, this is like quite fair sa paglalagay sa mukha. Medyo basa pa siya, pero later on, magiging dry din yan siya. So, ayan, meron pa daw. Meron pang natira. So, napakatahimik naman ang guest ko ngayon. Kaya po. Ayan, meron pa daw nga. Takluban. Takluban daw. So, hindi ka na maliligo, ha? Dito sa kabila. So, try na. Meron siyang pimple dito. Kaya natin kung may erase ba siya agad. Ooh! Wow! Yan. So, instantly, pero mas advisable talaga siya na while you, upon, application, dapat in circular motions pala siya. Dapat circular motions para fair. Which is, hindi ko nagawa kanina, but ganun dapat siya. And dagdag pa, and then, alright, diba? So, kinis na hindi mo inakala. Ganun lang kung paano gamitin ang airbrush makeup na hindi lang naman kasi siya for women, kahit mga artista, gumagamit din ng ganito, mga babae or lalaki. So, ganun lang. I hope you learned something
kung paano siya gawin sa aking guest na nag-enjoy sa mukha niya ngayon na na airbrushed. Wow! So, thank you for watching this video. I hope na yun nga, may natutunan kayo, and please subscribe to my YouTube channel, and please give a thumbs up kung nagustuhan nyo si Mayor, yung mukha ni Mayor ngayon. And just comment down below kung ano pa yung gusto nyong ma-request na mga videos. So, thank you for watching!